Dagang mo mangiluay ito eh. Pagbilab ito. Oh. Dulu gumaka guys. Delete. Secure nih. Whisper, good morning. Bisa pagkalinaw. Gently in my ear. Automatic ko sa makakingla. Ini awan ba nang dilig mo. Sige. I'm coming back to you, baby. Oh, sa hayat. I'll soon be there. I'll soon be there. Tambal rin utang limit ko. Bagyo mo to rin. Ada utang limit ko. Naya ba eh? Naya pa ito. Tapos itong bukid doon na dagang tao sa. Palulo. Usa lang atong gusto mo matag na pabakada. Ano na ba? Ang boleh hatagan mo diyan. Ato las tumoy. Dagan pakai slide. Dagan. Terai. Isu trisiklo ako sa ako. Naunda pa. Naunda na. Pero mga Paris na. Oh, nani kateng kamu dito eh. Oh. Ano magiging mo?
bisita na. Lang.